Kita awing kisah Imam Shawkani, kitab niya Badrut Tali. Ang bukusog magtatanong magimba. In kabuyanan niya bang di kato, bang magkatanong makaon, bang di magkatanong di makaon. Sa waktu malaggo inaharbis iban mataon, dia anak isunin anak, bang mahakita niyo magpatindog masjid. Nagtulong tabang sila nagpatindog masjid. May pag-ibadatan, iban pagsumbahan. Napatindog na ni masjid, kulang na inta umagsud. Ingka tilibot di mabaya. Laung niya sarin nakita niyo anak in magsud. Manjari bang dumatong nin waktu isa, ininang sinama, maginang natiukmos. Iban magdatanjo. Waireng nga mga room, isa pa masjid, hindi aun tanjo, iban tiukmos. Asubuhon mo, unuhon mo, bapa, intiukmos. Laung na duway maksud. Ika-isa bang aun sumud pa masjid, duka ing tao, wala nakakaon itong palkukan niya ipakaon. Hikarwa bang wayroon, ako ing kumaon. Biyato din hinang. Na bang aun tawi rihil niya, mga on jamaah. Bang way jamaah niya siara, subos niya sumambayang kumaon mo. Piaratungan sila sintuhan, musibah. Wayroon nagulan, inhula. Timahay ing kupong, kagunahan singkaw man tuwig. Usman timahay, mahunit na makakain kauman pakauman. Tiyan yan isap nagisunin anak niya. Aun alta tamaniw-tiw mga anak. Mga rikato ayaw na ay mag-asawayan na wayroon pa. Laung niya uno. Laung niya, kumalik kita niyo kupong doon na igadbod. Kalau murah-murahan, makahampit ing kauman. Nari nakausuyan ihang. Di nakausuyan wayroon ulan. Nagkali, kinagkali, sambil nakakali malawang mayroon kabaunusan tubig. Sambil mabuka na in anak pababa, masigpit dumag pataas, ingkialian sin anak bang sila kalukugan sin lupa, mahinang kubul, impiag kalian kupong. Asawag sin niyak sin ama, laung ni ako na inhababa kamu na inataas. Magkali lupa umus utungon sinataas. Nahati ko mabugat manin lupa pagutong in lupa ataas giikan nagkrak. Nabag nagkrak di nakausuyan naluklo. Pagluklo harap pagkainin hulog natupama. Nabang mga 5 baril yaun lupa in nakadagan. Sa nakaw imyan asyhadu an la ilaha illallah wa napagsapot. Diretso na kau. Nanalolo. Paglolo tuhan, nahulog pa ama. Kahandak sintuhan aung kahoy. Amuin pagpipinditan pataas, miyabag. Nahinang tampan. Wala kaya kumsananin ama. So kaya tabunan, lupa na nagkupan na masin lupa. Timabun na in lupa masi-masi. Sabab inut-inut na nalulo. Na in anak nagtangis na nagkali. Way nahinaran dumadlaw. Di nila naabutan. Pagkaiabutan na dum si mandig na in ama pakit. Ang langma. Ay kau pagsandig niya habato. Nalurus palawom. Paglurus nakaagad siya limigi dabato. Ay nakasud aun sungab. Akit singkupong. Nakahayang-hayang imaas doon na sungab. In problema tuan, hauno na siya kuma pagkaon iban ilaw. Hauno na kuma pagkaon iban ilaw. Si umumanin anak halong sin mga tupo patadlaw. Long niya minsan taabutan niya mapatay na. Bilangon ta na ingkupong ini kubol yama na to. Sambil sila minoy. Puas sinunong tahun, 5 ni mga anak. Nakatali na isap kalian, butangan na isap kupong. Sabab na ita, masira magguna tubig, nagbalik na isap kanila. In waktu panandas wayroon tubig. Na makulasog na mga anak. Kimali na tuan. Laung Imam Shawkani Badrut Tali kitab niya, Sittu Sanawat, 6 tahun puno. Kiali na isap. Ay kau pagkali
Kita nila yung gulamay ama nila wala na pindah. Kita nila yung badyo ama nila wala na hansol. Kita nila yung siki ama nila wala na natunaw. Ay ikaw pag kita nila ama nila naghibal, kita nila buhi. Iya subo ya kau ama. Uno na yung makaun mo. Halong sinunong tahon. Long nawala mo kaya tumtuman uto. Hari pa kung makapamasjid di ba magtumus ako. Tak mo ako. Amin tiyok mo siya tudahon ko sa pamasjid di man ilaw ko. Napag-aamit tinihinang ko dumdum. Amit to rin magdatong kako mari. Halong sinunong tahon. Piaratong sintuhan maong kaniya. Pialihala sinallahu ta'ala. Hinang matakadang pangadjian. Kaya lukis sinambok alim pilihan. Hi Imam Syaukani hakitab ni Badrut Tali. Mahinang matakadam iwan pangadjian kato. Bangin maksud mo magpatindog. Sin agama pag-ibadatan diya na sin masjid. Tuhan palihalaon kau sin Tuhan mangbukon pa ajal mo.